ating channel. So dito na naman tayo guys, bumili tayo ng gamit natin guys sa bahay o sa gagawa natin ng mga motor. So itong nabili natin guys, ano siya, combo siya. Yung nabili natin, may grinder at saka yung drill siya. So combo sila guys. Ayan. So i-unbox na natin siya guys para makita natin kung ano yung laman niya sa loob. Na-unbox na natin sila. So ito pala yung drill natin. So hindi naman pala siya ganong kalakihan guys, katamtaman lang naman yung laki niya. So ayos na rin lang naman to, pang sarili lang naman natin yung gamit to. Tapos ito yung cutting disc nya. Tapos ito yung gamit natin pang dito sa may grinder natin o dito sa may angle grinder natin. Ito yung grinder natin. Ito yung drill natin. So yun guys, try natin sila kung gagana naman sila guys, kung okay naman yung makina nila habang sa biyahe, hindi nasira. So subukan natin guys para malaman natin kung gumagana sila. So ito na guys, ito yung mga gamit nila para sa grinder. Ito yung sa drill natin. Ito yung guard ng grinder. So yung drill pala natin guys, hindi naman siya ganong kalakihan, yung sakto lang siya. Ayan.
medyo maliit lang pala siya. Sa grinder naman natin guys, ganun din, sakto lang naman siya yung laki. Pero sa drill natin guys, medyo maliit siya. So hindi siya parang ano, hindi siya sa pang parang mahina yung makina nito yata. Pero ayos naman to guys, pang sarili lang naman natin. So wag lang natin percent para hindi siya agad-agad masira. So ano naman siya guys, 710 watts naman siya, malakas naman yung ano. Yan. Parang may gagawin tayo guys, may gamit na tayong gagamitin. So hindi na tayo manghihiram. Ipon na tayo ng gamit natin. So pag magdi-DIY tayo guys, meron na tayong gamit na gagamitin. So hanggang dito na lang guys, hanggang sa susunod. So stay safe, God bless.